Good day mga ka-DIY, Garage again. So today guys, andito na naman si Vios or Yaris 2012 model. Kung natatandaan nyo yung sasakyan na to, ito yung in-overall ko yung makina. Nag-decide na lang kami na change oil na rin and palitan na rin ng filter. So ito yung transmission filter. Ito ang papalitan natin guys. Ayan yung strainer assembly. Okay, and then yung gasket nya. And then yung ATF na galing sa Toyota mismo. Original yan guys. Dinrain ko na yan. So ito guys, yun lang guys. So yun lang is hindi na siya mapula. Ibig sabihin mukhang medyo matagal-tagal na to hindi napalitan. Tsaka ang pangit na ng kulay nyo, maitim-itim. Yan. So medyo matagal na siguro itong hindi na palitan. So yun guys, na-drain ko na siya. Simula pa kaganina, siguro mga 5 hours na yung nakalipas. So, ililip ko na yung sasakyan and then tanggalin natin, magpuproceed na tayo sa pagpalit ng oil pan. So, ito guys, na lift na natin yung sasakyan. So, ang gagawin na natin susunod is tanggalin tong mga bolt ng transmission pan, oil pan. Yan, yung mga bolt na yan. And then, para ma-access natin yung transmission filter. So, natanggal na natin lahat ng bolt. So ang bolt guys is 17 pieces. Okay. So, naipapry na natin siya guys. So, handa nyo na tutulo yung langis niyan. Shit. Malsik. Sobrang dumi. So ito guys yung kanyang oil. So ayan, may deposit na rin. Sobrang dumi na, parang putik. Ayan, and marami na rin mga bakal-bakal sa kanyang magnetic. Ayan na. Sobrang dumi na. So guys, itong sasakyan na to is around 300 na yata ang naitakbo, 300,000 kilometer. So, and also I think this is the first time na papalitan pa nila. Papalitan ko yung filter nito. So, sobrang tagal na rin. Ayan yung filter. So, baklasin natin filter. Tingnan natin kung madumi na nga ba. Oops. Grabe guys. Dumi. Parang putik eh. Putik na yata yung nalabas dito eh. So ito guys yung filter na natanggal natin. Madami siyang parang mga bakal-bakal
Dikit. Ayan. So yun guys, nalinis na natin yung pan, yung mga tornilyo. Tanggal na rin natin yung lumang gasket. Okay, so malutong na rin siya. Yan, naputol na siya. Okay, so good things na rin na pinalitan na rin natin yung filter. So kasi yung oil niya is grabe. Kung napapansin nyo, may ibang kulay na. Para siyang mga bakal na nagkiskisan. Okay. So, nalinis ko na rin guys yung, as I said, yung pan, mga tornilyo, at saka yung dito sa may ilalim. So guys, ito na yung filter ng ating transmission. So, wag na wag yung kakalimutan itong gasket dito kasi pag nalimutan nyo yan, hindi niya masasala ng maayos yung langis. So ikakabit natin, yung torque spec nya is 7.5 foot-pound or pwede nyong gawin hanggang 8 foot-pound. So yung pagkabit naman ito guys, hindi naman sobrang pagpalit, hindi siya sobrang hirap. Ang easy lang guys. So, ang kagandahan dito guys, sa Toyota, may sarili silang gasket. Hindi katulad sa mga Kia, silicone ang kailangan natin ilagay. Baliktad naman. Sa Kia guys, yung oil pan is may gasket. Yung sa transmission is walang gasket. Dito naman sa Toyota, yung transmission naman may gasket, pero hindi naman sa oil pan ng ating makina, wala, silicone lang noon doon. Okay, so yung ating bagong gasket. And wag nyo kakalimutan yung magnet pag baka pagkalinis nyo malimutan nyo siya, hindi nyo may kabit. So yung mga dent dito rin sa may ilalim, dito sa pan is pinukpok ko rin ng rubber mallet. Yun, naibalik ko siya ng konti. Hindi naman siya perfectly na return ko, pero at least gumanda siya. Anyways, kakabit na natin. So, ang gagawin nyo guys, magkabit muna kayo ng isang tornilyo, ipasok nyo sa gasket. Okay? Para ma-align nyo yung gasket. So, kung gusto nyo naman lagyan siya ng silicone, pwede nyo rin naman siyang ng silicone. Ayan. So, na-align ko na yung isang gasket doon. Pwede mo tayo sa pangalawa. Okay. So, ayan. Now, pwede na natin i-align lahat ng butas. Ayan. So, lagay tayo dito sa may edges.
Pwede nyo rin gawin guys, technique yung lalagyan nyo siya ng konting gasket, RTV, para kumapit lang. Yun. Medyo mapapadali din kayo dun pagka ganon. So guys, yung torque spec pala is 7.4 foot-pound lang. So yan na guys, okay na lahat, nakabit na natin lahat. So ang gagawin na natin ngayon is lalagyan natin langis. So before natin lagyan siya ng langis, ibaba muna natin yung sasakyan para pag naglagay tayo ng langis, makuha natin yung tamang level doon sa, or tamang amount na ilalagay natin doon sa transmission niya. So hanggang dito na lang guys, and I hope na may natutunan kayo dito sa video to. Okay, and huwag kakalimutan mag-click ng subscribe button and notification bell kung bago lang din kayo sa aking channel para ma-notify din kayo sa aking mga bagong mga DIY video. So sa mga naka-Vios, sana makatulong to guys. So hanggang dito lang din, and we'll see you again with my next video. Bye for now. So guys, pahabol, no? Baka magtanong kayo kung saan naman tayo magre-refill ng transmission oil fluid. So dito rin guys, kung saan natin kinukuha yung dipstick ng transmission, dyan din tayo magre-refill ito sa anong yan, sa butas na yan. So lalagyan natin ngayon. Kaya mahalaga dito guys yung imbudo. Kailangan may imbudo kayo na maayos. Pipit dito tulad nito. Yan, nagpit na siya.